Right is the ring of words when the right man rings them. Fair the fall of songs when the singer sings them. Still they are caroled and said, on wings they are carried. After the singer is dead, and the maker buried. Low as the Kuya, may pera kayo kuya? Wala niya. Kahit 500 lang po. 100 talaga. Kasi gusto kong kumain sa Mang Inasal eh. Sana all kakain ng mga Hindi ko man natikman ng manok ng Mang Inasal. Ganun. Wala ba? Wala. Wala kaming pera kuya eh. Dito na nga lang kami nagtatambay. Number ng phone lang po. You serious? Wala akong phone. Jowa mo kuya? Yes. Jowa mo? Pwede ko siyang ligawan? Pwede. Pambara. Isang oras lang. Isang oras lang, okay na yun. Sa huwag mong dalhin sa inyo. Ah, dito lang kami oh. Tara po. Wag na. Bakit naman? Ang init. Anong ginagawa mo kuya? Wala, naghanap lang ako ng pagkain nito. Talaga? Reacting eh. Sige na po. Nandiyan na lang sa ibang mingi kuya. Kahit 20 na lang po, pang isaw. Bawal ang isaw. Dito nga lang kami nagtatambay kasi wala kaming pera. Galing kami school kuya. Marami kaming bayarin. Ganon ba? Exam namin eh. Tulo. Ate, meron po kayong gamot? Pinapabawal na gamot po? What? Wala po. Number nyo lang po, pwede po, number nyo lang po. Ate, number nyo lang po, pwede. Ha? Number, pwede. Number cellphone? Oo, pwede. Oo, pwede. Pwede. Yun, number daw yun. Single, di ba ka? Pwede. Nangyari sa'yo, sir. Hindi, pwede. Hmm? Sa'yo, te, pwede. Wala nga akong phone. Sa'yo, ate, pwede. Number. What the fuck? Wala po. Salamat po. Guten Abend, gut Nacht, mit Rosen bedeckt, mit Näglein besteckt, schlupf unter die Deck. Ano po? Hindi kuya, magsuta kayo kuya? Magkano kayo? Single ka po? Single. Naghahanap ako ng ano eh, ng kadit. Mabait naman ako eh. Ikaw po, baka may phone number ka po. Sige na. Bakit naman? Miss,
Sa'yo na lang kuya, sa'yo. Sige na po. Ikaw ate. Gwapo ba ako ate? Gwapo ba ako? Kasi kung sinong sasama sa akin, ililibre ko sa Manginasal. Sige na po. Sige na, hubad mo. Magpakilala ako sa'yo. Ay, madumi pala. Huwag kang tumingin sa panlabas na anyo. Dapat tumingin ka sa panloob na anyo. Paano masabi? Wala ko! Ay, Abi! Nagkatungkol lagi! Tapos sa bahay niyo ako matutulog. Magaling kang kupal ka. Paalam tayo sa mga magulang mo. Pwede ba hawakan kuya? Hawakan. Kaway din mo sa mga kamera ya. Tapos bidik ka pa mga kamera. Oh, lagi tawa! Yun! Pwede ko makahingi ng konting pagkain? Pwede ko ate? Kahit manok lang po. Hindi pwede po. Ulit-ulit po. Pwede po ate? Kahingi po. Kahit ko na lang, kahit kunting-kuntingin na lang. Frank, ready Frank. Sino na video dito? Frank, ready ito ng kamera sa motor. Pamilyar lagi mo na. Familiar, day? Oo. Sige-size ka na. Kapamilya, ano na ni ate? Kaya ka ba na? Sa gulayan. Ah. Okay, ha? Okay, ano ba sana sa mga tao dito mag-uwi? Ate, may pustahan ba? Tayo po, pusta tayo. 10,000 po, 10,000. May 10,000 ako dito. Hindi ko papayasin. Okay, kung ano talo mo na? Wala po sa kanan! Sama ka sa paan yan, puntaan at ang Kuya, competition.
Pwede manghirap pera po, pera. Pampusta po. Pera pampusta. Wala. 500 lang po. Hindi na po. Kota. Wala. Kuya, pangpusta po. 500. Really, nigga? Pero nakilihan kita dapat tugot no. Ako ano yung ikamatil ay kabalo mo sa Bakit sa mantingin mo sa akin? Ah. Wala mo, wala mo. Problema ka ba sa akin? Ha? Gusto mo sundukan tayo? Hinahamon ko ng sundukan eh. Kaso ayaw niya. Uy! Yohoho mga kamax, at dyan nagtatapos ang ating prank ngayong araw na to. At sa ngayon magsa-shoutout tayo ng mga paborito at pinakamalupit nating viewers. Shoutout nga pala kay Kitty Pink, Inday Sagad. Risa Kili, G Stories at sakay Abdullah Mariano na taga Kapalong. So, tuloy-tuloy na sana ang pag-support nyo sa amin mga kamax, at huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga uploads naming video. So, yan lang natatapos guys, at andyan na naman ang lintik na ulan guys, hindi na naman kami nakapag-shoot ng marami. So, sana hindi kayo nabitin. Let's go!